Upal. Ayan, ayan. Isa pa. Last one. Tangin na mo. Uy, tumatawag yung UFC Teka sa lang, akin. teka lang. Clash kami, clash kami. May usapan na raw kayo. Teka lang, teka lang. Sino ba yan? Sino ba yan? UFC. Hello, hello? Opo, opo. Ano pong atin? Gusto mo ba ng challenge? Challenge? Anong challenge? So, tumawag sa amin ang UFC, yung branda, hindi yung suntukan. Baka may magaya sa akin ng suntukan dyan eh. Mani, suntukan! Sabi sa amin, Ninong, gusto mo ba ng challenge? Iyan, ano ba yung challenge na yan? Pakita natin sa mga inaanak natin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Isa lang kasi! Sabi ng UFC, gumawa daw kami ng mga recipes using itong kanilang mga ready-made na sauces, no? Meron silang caldereta, meron silang menudo, meron silang afritada, at meron silang mechado. So, tangina, nagpitin mo na to, simulan na natin. So, ang una nating gagamitin na yung kanilang ready-made afritada sauce na usually sa manok lang ginagamit, di ba? Kasi ang afritada ay gawa sa manok. Let's go. Magsisimula tayo ngayon sa ating red wine braised beef. Pero syempre, gagamitin na ng ating UFC afritada sauce. Ninong lang malupit na kayang gumawa nun. Painitin na natin ang ating pressure cooker. Lalagyan natin ng, syempre, oil of your choice. And of course, my choice is chicken oil. Habang umiinit yan, meron tayo ditong beef short ribs na titimplahan natin ng salt and pepper lang, pare. Lamas-lamas lang, men. Konting lamas lang. Kapag mainit na ang ating kaldero, sorry. Di ba pala siya mainit? Hintayin lang natin uminit. Kapag mainit na ang ating mantika, pwede nating ilagay ang ating beef. Isisir natin siya on two sides. Kailangan lang matusta siya. Gog. Yan. Huwag yung sisiksikin ha. Better to do it in batches kasi mangyayari kapag siniksik nyo yan, lalamig lang yung kaldero nyo at hindi siya matutusta na maayos. Content tips lang sa searing. Ang dami kasi na nagme-message sa akin, naninikip daw yung karne nila kapag tinutusta. Ang kailangan nyo lang gawin doon is mainit na mainit talaga yung kawali. Tsaka pag naninikip pa, huwag nyo munang pilitin. Kung saan namang matatanggal niya kapag natusta pag na-form na yung crust. Alright, so kapag natusta rin siya na maayos, hindi siya maninikip. Ayan o. Pag nag-brown na siya ng ganyan, goods na yan. So, gagawin nyo lang yun sa lahat ng beef nyo, tapos mag-proceed na tayo sa next step. Pag okay na yung mga beef nyo, hanguin nyo lang, ilagay nyo muna sa isang bukod na lalagyanan until needed. Ang next natin kailangan gawin is mag-isa ng highest quality bacon na meron kayo. Yan. Tuwain nyo lang ng kung paano nyo gusto, roughly chop. Tapos gisa nyo lang hanggang medyo magmantika ng konti. Bango. Siyempre. Bango, diba? Oo, grabe. Sobra smoky, no? Etong bacon na ginamit namin, hindi siya mataba. So, hindi mangyayari na magmamantika siya ng marami. So, malamang mamaya, magdadagdag pa kami ng mantika. Hindi natin siya gustong ipa-crispy. Gusto lang natin na matusta siya ng konti. So, bago siya mag-crispy, lagay na tayo ng bawang, konti lang. Sibuyas, medyo malalaki. Maglagay na kayo ng carrots. Pwede kayo maglagay ng celery, ganyan, pero nasa sa inyo na yon. Nung huli kasi naglagay ako ng celery, ang pangit tingnan sa sauce eh. So, pwede mo naman i-chop siya ng pino, pero sabi ko, wag na lang. Tapos red wine of your choice. Mga siguro, roughly 500 ml. UFC ready recipe sa fritada. Grabe. Dahil pwede paggamitan, no? Oo. Haluin na natin ng konti para magsama-sama sila. So, maglalagay tayo ng mushrooms. Hindi ko na ginisa yung mushrooms natin kasi bukod sa nakalimutan ko. Ano naman siya? Hindi naman siya fresh mushrooms. Tapos yung beef natin, ibalik na natin. Takang luna naman! Lagyan din natin ng dahon ng laurel, isang bouquet. Bouquet yung... So, syempre, patis. Konti lang, masyado marami. Triggered. Tapos enough na tubig lang hanggang medyo makover yung karne natin. Medyo lubog nyo na ng konti yung karne nyo. Then, takpan na natin. So, ipe-pressure cooker natin siya sa amin, I think mga 30 minutes. Pero syempre, depende to sa klase ng pressure cooker nyo, sa lakas ng apoy, lahat, depende yan doon.
Kung wala naman kayong pressure cooker o kayo mag-alala, pwede nyo naman pakuluan niya, walang problema. Basta ang kailangan natin gawin ngayon is palambutin yung karne doon sa sarsang binuo natin. Balikan natin maya-maya. So habang pine-pressure cooker natin ang ating baka, I'm sure naririnig nyo siya sa background, no? Simula na tayo sa ating pangalawang dish at ito ay sweet chili crab, pare. Gagamitan syempre natin ang ating apretada sauce from UFC. Grabe. Akalain mo yun? Pwedeng gamitin ang UFC Ready Recipes apretada sa alimango? Ang lupit. Ang galing! Ang galing. Ang galing! Ang galing! Simula tayo syempre again sa oil of your choice. And alam niyo na yung choice ko. Chicken oil. Choice ka ba? Yun lang. Tapos, wag nating painitin ng todo, tapos lagyan natin ng bawang. Tulad ng sinabi ko sa nakarang video ko, meron ako nakaprep na bawang dito na nakachop na kasi. Nakatamad eh. Yan actually, okay na yan. Ngayon, maglalagay tayo ng, meron kami ditong labuyo flakes. Pwede kang gumamit ng normal na chili flakes. Pwede na kayong gumamit ng fresh na chili. Actually, kayo bahala kung anong maanghang na component ang gusto nyo. Kahit ano gagana yan. Kung talagang gipit na gipit, pwede kang gumamit ng hot sauce. Walang problema dun, man. Walang problema dun. Kung anong meron kayo. Dati nga nung una kong ginawa to, meron lang yung paborito kong chili garlic. Oo. Ang ginawa ko, yun yung nilagay ko. Isang boteng chili garlic. Ganun kabilis. Sarap. Sarap. Pag medyo luto na ng konti yung chili flakes, pwede na natin lagyan ng ating yun, no? Dahil pwedeng pagkamitan. Oo. Sinong mag-aakala na pwede pala to? Apretada. Apretada? Gagamitin mo sa alimango? Grabe. Ang galing. Dahan-dahan lang kayo sa apoy kasi mabilis masunog to. Tapos konting oyster sauce. Medyo maraming asukal. Asukal na pula, asukal na puti, bahala kayo. Pero I prefer yung asukal na pula kaso ito nabili namin parang wash. Asukal na lang pink. Asukal na pink, pwede rin yung cotton candy. Basically kasi ang ginagawa lang natin dito is gumagawa tayo ng sarsa at lulutuin natin doon ang ating alimango. Ganun kadali, men. Tikman nyo na siya dito. Tapos mag-decide kayo kung gusto nyo pandagdagan ng kahit ano. Anghang, gusto pandagdagan ng anghang. Pwede natin ilagay ang alimango natin dito. Bilis, di ba? Grabe. Meron tayo ditong 1 kilo na fresh alimango na ilalagay natin dito. Maaari kasing magtubig to, maaaring hindi. So titingnan natin. Yan na ba yung baka natin? Nag-a-alarm? Baka yan. Pakipatay na yan, pre. Check natin mamaya habang niluluto to. Itotos lang natin to hanggang maluto. Tubigan ng konti para lang yung steam umangat at maluto yung alimango. Iyan, paabot naman ang takip natin. At syempre tatakpan natin. Tapos takpan lang natin hanggang maluto. Siguro about mga 5 minutes. So after mga 5 minutes, haha, eto na siya. Yan, men, ganun kabilis, ganun kasimple, di ba? Tapos, ang kailangan na lang natin gawin is i-reduce na lang ng konti yung sauce. Pwede mong palaputin pa to. Pero ako gusto ko, i-reduce na lang siya para, alam mo yun, para mas malasa, mas matapang yung flavor. Alright! So, ang ating baka ay medyo pinapalambot na. Sorry, medyo malambot na. Pwede na tayo magsimula sa ating third dish, which is mapo tofu. Akalain mo yun? Pwede ka ring magluto ng mapo tofu gamit ang UFC Ready Recipes apretada. UFC all around. UFC all around. So, sa ating wok, kailangan muna natin mag-init ng mantika. Hindi naman masyado maraming mantika kasi pampiprito lang naman natin ng tokwa. Tagalang puta. Sana parang nanay mo, konting kibot, init agad ulo. Okay, so medyo mainit na ang mantika natin. Magpiprito na tayo ng tokwang maliliit. Hiniwala siya ng maliliit at gusto natin siya lumutong ng sagad kasi malaking maitutulong nito sa texture ng ating mapo tofu. Ayan, pag medyo ganito na itsura ng tokwa mo, malutong na siya, medyo brown, yan. Good sa good siya, yan ang hinahanap natin. Wow. Pwede pangaroling yan, sobrang lutong. Okay ba? Grabe. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Hey, hey! Pasko na naman, di ba parang kailan lang. Pasko, ina mo. Alright, so magbubuo na tayo ng sarsa sa ating mainit na wok. Again, oil of your choice and my choice is, alam nyo na. Maglalagay lang tayo ng, halos sabay-sabay na to, sibuyas, luya, bawang. Sabay-sabay na namin siya kasi malakas naman yung apoy namin. Depende kung gaano kalakas ang apoy mo, lutuin mo lang siya for siguro mga 1 minute. Pag medyo okay na siya, pwede ka ngayon maglagay ng fermented black beans or tawagin sa palengke ay tause. May isang lalagyan na ganyan. Alisin mo yung sabaw kasi maalat yon. Lutuin mo lang din siya for 1 minute. After mga 1 minute, pwede ka na maglagay ng ground pork. I think this is half kilo. Durugin nyo lang yung mga buo-buo.
Pag medyo ganyan na yung karne nyo, medyo brown ng konti, yan, tapos wala ng sarsa, okay na yan. Pwede na kayo ngayon maglagay ng kung ano mga anghang of your choice. And again, meron kami dito labuyo flakes. Pwede kayong gumamit nga ng sariwang labuyo or kahit ano. Alright, so kailangan natin ngayon, lagyan siya ng tubig. Konti lang. Kayo rin yung mga nasa gilid na yan, mga nasa ilalim lalo. Siyempre, ngayon na natin ilalagay ito. Hahay! Isang pakete ng UFC ready recipe sa fritada. Wow! Kahit saan mo ilagay, masarap. All around talaga. All around. At this point, ang kailangan na lang natin gawin is hanapin ang consistency na gusto natin, timplahan at palaputan. Ang maganda dito sa recipe na to, kahit ano talagang sauce na gusto nyo ilagay, pwede. Meron kayong mga red bean paste dyan, mga gochujang, mga kahit anong sauce pwede nyo ilagay. Very flexible tong recipe na to. Pero nung tinest namin to with UFC, sobrang panalo eh. Palaputan natin, again, kabisado nyo na yan, water and cornstarch mixture. Alam nyo na yan, palaputin lang natin. Konti-konti lang kasi pag sumobra, wala nang balikan yan yun. Meron nga ako alam, pero sugat di gumagaling. Ano yun? Sugat di galing. So kung maglagay ng konting-konti lang din ng asukal, konti lang. Tofu na maliliit. For added texture lang. Tikman nyo, baka kailangan pa. Kailangan ng anghang, kailangan ng kahit ano, i-adjust nyo. Kayo bahala. Pag okay na yan, tsaka nyo ilalagay ang inyong cubed na tokwa na malalaki. Pasaluin nyo gently kasi madudurog yan, men, ha. Isi-simmer nyo lang siya for mga 5 minutes. Tapos, i-adjust nyo yung timpla bago you serve. Then okay na. Tapos na, men. Ganun kadali. Grabe. Ano pa isa lang? Bakit? Lunch break na, pare. Anok ng titing naman. Di pa tayo tapos mag-shoot eh. So, sa likod ng packaging ng UFC, meron silang recipe dito. Binabasa ko siya and sobrang dali. Alam mo yun? Sobrang dali nung recipe. And subukan natin gawin. Kasi, andito eh. Try natin, di ba? Yes. Puta, huling ata ako sumunod sa recipe, 2002. Ang sabi dito, magpakulo ng tubig, lagyan ng manok, hanggang lumambot ang manok. Okay. And tubig. And, pakuluin hanggang lumambot. So, medyo malambot na ang ating manok. Pwede na natin ngayong ilagay ang ating 2 packs ng UFC ready recipe sa fritada. Tapos nakalagay sa recipe, bring to a boil daw, tsaka daw ilagay yung ibang ingredients. Kumukulo pa rin naman eh. So pwede nating ilagay ang ibang ingredients. Wait lang. Ano lang natin yung sauce. Andito ang ating halo-halong carrots, bell pepper, patatas. Yun, carrots, bell pepper, patatas. And ang ating green peas and raisins. Tatakpan lang natin. Bababaan natin ang apoy and lulutuin natin siguro for more or less, let's consult the recipe. Hanggang maluto daw, sabi ng recipe. Simmer until done. So kayo na mag-decide kapag okay na sa inyo yung luto ng manok and yun. So after more or less 10 to 15 minutes ng simmering, ayan na siya oh. Malapot yung sabaw, luto ang patatas, check. Okay, luto ang patatas, of course luto na rin ang carrots yan and tikman natin. Surprisingly, hindi na kailangan i-adjust ang seasoning. So, yan na talaga siya. Alam mo yun? O, tara na. Plato na to. Papainantay natin. Ba't naglagay niyan? Wala naman sa recipe yan Paganda lang. Yan kasi tinabig yung kamay ko eh. Ay, sorry po. God bless. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nakagawa tayo ng 4 na putahe gamit ang UFC afritada na ready na sauce na ulit nga. Nakagawa tayo ng 4 na putahe gamit ang UFC afritada sauce. Try natin tong una. Ito yung recipe na nandun sa likod ng packaging. Natikman ko na yung sauce niya kanina and to be honest, I am pleasantly surprised. Considering kung gaano kadali yung ginawa ko, ano yung ginawa ko, pre? Pakulo lang ako ng tubig, nilagyan ng sarsa, nilagyan ng gulay, hininaan yung apoy, yun eh. Alam mo yun? Considering ko ano yung ginawa ko,
Very, very, very good. Very, very easy. Ang dali. Ito si Ian, magprito ng itlog to, masusunog bahay nila eh. Pero to, kaya niyang gawin to eh. Tapos dito sa ating red wine braised beef, tinrip ko lang itong afritada sauce nila as tomato sauce. Works surprisingly well. Ulit, alam mo yun? Parang nagkaroon pa nga tuloy ng parang other dimension yung lasa kasi. Alam mo yun? Hindi na naman siya basta tomato paste o tomato sauce. Timplado siya eh, di ba? Etong mapo tofu naman na to, kanina pa namin kinakain nito, nakarami na ako nito eh. Nakailang ulit ka? Nakatatlo. Natatlo ka? Ingat. Pag gumagawa ako ng mapo tofu or ng seasoning tofu, sorry address ko muna. Baka mayroong mga matrigger dyan na tinawag ko itong mapo tofu kahit wala namang Szechuan peppercorns. Sorry. Hindi talaga ako naglagay kasi hindi naman yun easily accessible ng mga kababayan natin, di ba? Use what you have, pare. Ngayon, kung hindi ka komportable tawaging mapo tofu to, siguro seasoning tofu na lang para bati-bati tayo, alam mo yun. Pero yun nga, oo, alam ko, walang kamatis or tomato sauce ang mapo tofu or seasoning tofu. Pero, hindi ko alam eh, it just works, pare. It just works. Ganun na lang kasimple. Sweet chili crab, pare. Sobrang sarap nung yung combination ng mga sarsang nilagay namin. Plus yung pinaka katas nung alimango na nag-infuse dun sa sauce. Ibang klase. Hindi ko to kakainin sa harap nyo kasi messy. Pero kumain na ako ng isa kanina. Sabi ko, hindi ko kakainin eh. Sauce na titikman ko. Pero nga, ang sarap, sarap. Sobrang panalo. Kung ako nakagawa ng 4 na recipes, I'm sure kayo rin, di ba? So kung meron kayong gustong itry, itag nyo ako, challenge ko kayo na gawin tong mga bagay na to. Pero syempre, huwag nyo na ang gayahin. Gawa kayo ng sarili nyo, di ba? Tapos tag nyo ako, comment nyo dyan sa baba. Bahala kayo, message nyo ako. Kasi baka nakawin ko yung idea nyo. Ninulang magnanakaw!